Ayan guys, si Indang, Ate Loida, si Robert. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ni Indang. Ala, bigat pala yan. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po ulit sa ating lahat. Yan mga ka-dragon, yan ngayon namin ihatid ang ating pasalubong from Ate Loida. Yan. Hindi alam ng family ni Indang guys na pupunta kami ngayon sa kanila. So susurpresahin natin sila ngayon. Happy na naman sila. So karami nilang pasalubong kay Ate Loida. Look, oh, yan, ito yung kanilang mga damit. Ito naman yung grocery nila. Tsaka nandyan na rin yung mga sapatos. Halo-halo na. Kakasama, kape, lahat na. So ayan guys, hindi namin kayang dalhin kasi wala kaming boys na kasama. So ano na lang, yung kaya naming dalhin, yun na lang yung aming madadala. Tapos yung mga damit, papakuha na lang namin sa tatay ni Indang mamaya pagdating namin doon. Papabalikin namin siya dito sa para pakuha niya yung mga damit. Ayan guys, magpipiknik na rin kami guys at nandito na rin naman kami. So magsiswimming daw si JD. Papalutahin natin si JD. Sobrang linaw. First time sa ilog. Hindi ko alam kung maliligo si Yang Yang. So let's go na at tayo tatanghaliin na mainit. Saan magdaan? Parang ano man din dito eh, malinaw. Ha? Mababa ito. Mataas kasi, hindi nyo mahawakan. Tayong kutsilyo ay. Mayroon. Gusto na ito. Si Yang guys, sinama lang namin pero nakatulog. Sama si Mama Unsyang. Siyempre walang mag-alaga. Oh, yan. Lakda. Sige, talian natin, auntie. Para may hawakan kayo? Dali, dito na tayo sa ilog. Mas mabilis. Mababaw man. Kausok. Ayun pa sa Ligaya. Usang mong pento. Baga? Lagiran ka na dyan kay nanay ng pano. Nawala na kami sa bundok. See you tomorrow, guys. Akit na naman ng bundok ng tralala. Di patag naman yung kilendang. Mahaba-haba lang ang lakarin. Siguro nakita ng videoan. Bakit na? Mamita. Sarap maligo sa ilog. Kalinaw. Sarap maligo dito.
Noong oras na kaya to? 9:40 kanina nung nagdating tayo dyan. Galas 10. Kainit. Kasi ang Tiligaya, iniwan na namin. At nangangatog pa raw ang kanyang tuhod. Baka sa school si Indang ah. Baka sipagin na magpasok si Indang at bago na naman yung bag niya. Baka dalhin niya itong malita sa school. Ay, finally. Nakarating din. 20 minutes siguro yung lakad, no? Wala rin? 20? 30 minutes? Buti nga mahangin. Daw walang tao, guys. Meron yan bukas eh. Magkakaraywaran na yung binigay natin. Sige, ligpit. Sige, ligpit. Andiyan sa Indang, kuya? Ha? Andiyan sa Indang? Ano sa school? Ah, nagpasok. Mag-uwi din yun ng tanghalian. Anong oras, kuya? Alas 10? Alas 12? Alas 12? Oh. Ano muna kaya? Kasundo muna. Baka break na ngayon. Ang tawag ba doon? Recess. Recess? Pwede naman yun eh. Sabihin mo may oo, may pan lang. Pwede yung kuya? Excuse? I-excuse mo na. Pa excuse Indang. Ayun, kadaming ano daw. Tapos kunin mo yung, balikan mo yung kandon mamaya. Saan? Mga damit. Hello, Ina. Long hair ka. May mga army ka? Saan? Akala ko May army daw, guys. saan eh? Nasa school? Saan kuya? Nasa school? Arme? Nandiyan pa? Pwede mo na sa Indang, excuse. Pwede yun. Pero kung nag-exam sila, wag mong kunin. Antay na lang namin na ano. Wala naman silang ginagawa. Oo. Pero kung may ginagawa sila, antay na lang namin eh. May meeting at Kung wala naman silang ginagawa, pwede, magsaglit lang si Indang dito. Indang dito. oh. Baka mamaya nag-exam sila. Para ko hindi ko na ilagay yung pan eh. Yung damit. Saan si nanay ni Indang, Ina? Ano, sa school din po? Pati si Ina. Ina. Marami kang damit, Ina. Nasa sasakyan, naiwan pa. Magpagupit ka sana, Ina. Gupit. Oo, long hair ka na, oh. Kakapal ng buhok mo. Gupitan ka natin, Joanne. May gunting sindang dyan. Wala lang kayong bigas? Nag-give siya ng tubig. Kadaming alagang baboy ni Indang. Nasa ilalim na ng kanilang bahay. 7 years old. Ginawa ng kunyong ilalim ng bahay nila. So yun na nga guys, habang wala pa yung apat, mag-iihaw muna tayo ng ihaw na isda. Anong isda yun, te? Ay, te. Anong isda yun, te? Tulingan yan. Hindi bilyasan. Ah, ang ganda guys ng ano, ilog. Sarap maligo. Ante, bayaran mo to. Ay, bayaran mo. Bilangin mo to, ante, at bayaran ko to. Ang hotdog. Ang bayaran ko.
Bayaran ko. Dalawang yun ako. Sisingilin bawat sa 25. Kikita pa ako. Yay! Marumaruban sa mo. Warog. Sabi niya. Wow! Ah. Kapur kanta eh. Nanti may nagadate oh. May nagadate doon guys. O nainggit yan Piligaya. Bango ng isda. Check natin yung isda natin. Tara. Tara. Wow. Sunog na yan bud. Masyadong apo-apo yan kasi. Yan. 1, 2, 3. Let's go swimming. Tara. 1, 2, 3, jump. Tara. Go na. Ano, happy ka? 1, Ha? 2, 3, jump. 1, 2, 3. Nakadamit. Jump! Dress. Baba yan. Huwag tayo mag-alaga eh. Tabayan. Man lang yan. Sabihin mo dyan mo. Sino kayo no? May mga bag. Mag-ihaw din tayo guys ng hotdog. Gusto mo yan ante? Siyempre ah. Kala ko kumakain ng hotdog. Mas maganda yung CDO. CDO yan? Pure Pods? Parehas lang. Sarap. Hi, Indang! Kaganda naman ni Indang. Ay, Indang, sana yung chinelas mo? Ha? Wala na. Chinelas mo, Indang. Indang? Wala silang ginagawa kuya sa school? Sa classroom nila? Ha? Walang ginagawa? Baka nag-exam ka ha? Tapos nagtakas ka? Nagpaalam ka kay teacher ma? Nagpaalam ka kay ma'am? Oy, tinatanong si Indang, nagpaalam ka sa guro mo? Nagpaalam ka? Dahil, tingnan mo dito mo. Dang. Yan mo. Oh, gusto mo yan? Gusto mo yan? Pwede mo yan kausapin, magsagot yan. Kuya, may mga damit pa doon pero hindi namin madala doon sa dyan sa may hanging bridge. Oo. Kamusta ang pag-aaral, Indang? Anong mo Indang? Ha? Kamusta ang pag-aaral mo? Sagot. Ha? Ay, yung ano niya, kuya, ay, ubos na yon yung pinapangpahid. Yung pipe, nandun. Meron pa? Baka hindi mo na nilalagyan, ha? Tagal na, nakalagay. Nilalagyan mo pa, araw-araw? Tagal na daw, na hindi niya ginalagyan. Lagyan mo para magkipis yung ganito niya. Ipakuha mo na yung kon doon. Lagyan mo. Yung mga damit. Kuya, kunin mo yung mga damit doon sa kon. Alam, may tao Andun sila ate. Yung sasakyan doon. Sino nandun? Mayroon Andun sila ate. Makita ka man nila yun. yung sasakyan na itim. Yung pick up na itim. Nandun lang Kunin sa mo may na lang. Jinpol. Ngek patulbot. Isang plastic yun na malaki ganito. Kaya mo na yung kuya. Gusto mo ta? Ha? Gusto mo? Ha? Gusto mo to, Dang? Ha? Parang parang gausli talaga ino. Gusto mo yan, Dang? Ingatan mo to, Dang, ha? Ganda-ganda pa naman, Ito si Indang, si Tanggol. Si Tanggol, naging babae na. Ito may mga kon siya dyan, accessories. Huwag mo nang ano yun dito, te. Dito na lang Para hindi pakalat-kalat.
Diyan na yan. Ang dami mong maneka. Ikaw, mayroon. Oh, ayan, may chocolate yan sa loob. Oh, maraming puno ng chocolate yan. Ang tubig. O pag papasok, pag pupunta kayo ng kaingin, lagyan nyo ng tubig para may ano kayo. May bag ka na naman Dan. Oh, ang ganda Sira ng na yung bag bag mo. mo, Dang? Sira na? Suot mo nga, Dang. Dali, tayo ka, tayo. Tayo. Lagayin mo na. Tayo, tayo kung bagay. Oh, wow. Oh, laging mag, ano ha? Baka katamad mo naman magpasok. Ba't may ganito ka ano yan? Katawan ni Ina. Makayat ni Ina. Nagtaba si Indang. Kahit si Tanggol, oh, parang nagkuhan. Ano te? Kamusta Buntis ang ka na? Happy New Year pala. Anong handa niya ng New Year? Balingoy? Nagkatay ata sila ng baboy dito. Nagkatay ka ng baboy? Ba't may luto dyan ako? Wow, dami eh. Hindi ka pwede dyan Tanggol sa manika. Ito, lagayan nyo ng kwan o pag nagpunta kayong kainin. Pangpunta ng ano bayan pag nagpurpis ka. Para mabango. O, hindi ang kinakain ha, pangpahid sa kilikili. Matanda lang yan, hindi pwede sa bata yan. Oh, may kape ka pa, oh. Daming kape, oh. Tunay yan. Kwarog. Oh, may lagayin ka ng tubig, te, oh. O yan, Ito kaindang kaindang yan. na lang to para malinis. Dito mo siya ilagay daw. Kasi kulay pink. Dito may lagayan ka dito sa gilid. Ayan. Dito may ilagay sa tabi. O, inao kape. Tago mo na. Pilit niya yan. Oh, ito kay Tanggol, lagayan niya ng tubig. Yan, dyan ka magkape Ina, oh, kalaking baso. Dami niyong toothbrush. Ihatid na lang namin yung ano dito. Sa susunod, yung badminton na iwan. Bala lang yung nadala. Ano, Nay? Masaya ka, Nay? Bakit nga? Wow! Wow, bagay oh, kasya oh. Ganda naman ni Indang. Ba't di sa loob ng ano mo, palda? Kalat naman ang bahay ni Ina. Oh, sabi ko sa inyo, maglinis lagi eh. Yung banig. Ano yung itsura na ng banig oh? Dun lang. Muta eh. Baka pagbalik namin, wala nang itsura yung mga manika na yan. Katawa kanto, mga katawa. Seryoso kami guys. Kami kaya Makautakaon. Bautang ka. Tingnan mo na yan ang pila mo. Baka yung mga damit na dala namin, pagkakalat nyo lang dyan na ano. Hindi ko nahirapan maglakad. Hindi. Ayos lang. Igsaw ka. Hindi mag-show. Iisot mo yung damit niya, dali. Dali, para bagay, ganda oh, may dressing dam. Marami kang damit doon. Gusto mo ta? O, kulay pink. Natin. Tanggalin mo na yan. Pag-ahit sa mga buhok. Pangahit sa mga buhok. Huwag lang sa ulo eh. Oh. Yung Madam Indang. Wow, ganda ni Madam Indang. O, suot mo yung bag mo, bagay sa'yo. Picturean kita mamaya dyan sa labas. Oh, ganyan ka na. Ay, Tanggol. Oh, yan Ah, lang, dito lang. binungkitan nan. Nay! Tanggol tabi. Wala na. Wala. Yung, ano yung lollipop? Akin na nga yung mga lollipop. Ay, ito. Ito, te, pwede nyong haluan to ng ano, gatas para masarap. Gatas. Ganyan ka na magpasok ka par. Wow, ang ganda naman ni Inda. Sabi ng teacher. Baka ikaw na yung kuning muse. Bigyan nyo rin yung mga bata. Nagulat pa.
Ano yung lollipop ante? Ate Basing, pakiabot mo yung lollipop. Bigyan nyo rin te yung mga bata dito. Bigyan ko yung bata. Sa bata, dalawa. Oh. Hindi ko lang. Daming lollipop ni Indang. Kuya. Mamigay ka sa klase mo, Indang? O kuya. Yung ibang lollipop, Ate Loida, sa Sitio Batuili na lang namin ibibigay kasi ngayon kasi ay may pasok. Kaya wala masyadong bata. Kaya walang masyadong bata. Ito te ano to ha? Piniprito. Prito sa mantika. Baka hindi nila alam mo kunin. Ikon mo lang to. Pag binuksan, iganyan mo lang. Tapos ilahin mo na. Yan, marami yan. Yan o, may sausage, meron kayong corned beef. Tapos ito, baka hindi mo alam. Pwede namang guluhin na lang. Ako hindi ko alam. Hindi, paikot mo lang yan oh. Pero baka hindi mo kasi nila alam. Ganon din to ate, hilahin mo lang to. Parang sardinas. Bigyan mo lang oh. Pero hindi ginaigit yung sabaw. Bigyan mo yung bata. Ginalo yung sabaw yung pag-iprito mo. Bigyan mo din sa kuya. Kuya. May laman yun. Tag-isa kayo. Parang hotdog. Ayan guys, si Indang, Ate Loida, si Robert. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ni Indang. Thank you. Mag-thank you ka kay Ate Loida. Mana-mana. Mana-mana ka mo. Dali. Mana-mana po. Mana-mana po. Mana-mana. O, kaway ka na lang, ganun. Kaway, ganun na lang. Ganun na lang kay ate doon sa video. Yan. Tingin ka doon. O, ganun, kaway. Yan, nahiya po Ate Loida si Indang. Ganyan ka na magpasok Indang. Nilagay natin sa box yung mga kanya. Huwag mong rumihan ha. Maganda pa naman ang damit mo. Marami kang dress dyan. Akin na yung kontay ba? Labahan mo rin te pag marumi na. Hindi yung isang linggo bago mo labahan. Baka pagdating namin, madumi na pagbalik namin. Huwag mo lang itanggalin Huwag mo nang tanggalin dyan. Iganyan mo lang kahit paglaruan nila. Ganyan-ganyan na lang. Te, ingatan nyo rin yung mga binibigay namin sa inyo ha. Para Ay, uumad ng pag balik namin dito, wala nang itsura. baka ito wala nang Katawa kanto mga katawa. Pati yung mga kalat nyo dyan, oh, kadami. sarap to dang. Daming pagkain ni Tanggal. Ito pa Indang puro pagkain to. Marami kayong damit doon. Di ba? Di ba? Kainin mo na. Daming bawon ni Indang. Kunya na tayo nalagyan ng Kaya Iya. Yan guys, na dumating na yung tatay ni Indang. Kunin niya yung yung natirang damit. Ayun kuya, kunin mo yan yung plastic na malaki. Yan, yung plastic na malaki. Yan, Yan. Ay. Muntik na kumagat ang aso. Yan. Malalim dyan kuya? Ha? Malalim dyan? Babaw? Babaw lang. Babaw lang pala. Nandun si Indang? Bahay. Sige na, dalhin mo na yun doon. Baka pabalik na sila. Sinalan. Sarap. Parang oil. Isda ko, matutuyo na ito. Wala akong klase. Yan, tulog na tong isa guys. Tulog lang mga sama-samang bata. Nagsutsamot na natin tay. Hindi nakahiisi taon. Pinakagay ko nga ro dyan. Ang kanyang may pinaluto niya. Wala itulak na lang kayo.
Okay lang sana pag ganyan na kalma lang. Hindi naghahangin ng malakas. Makapaladot ta angin na. Borlog. Ito na siyan yan. Punta natin yung... Yan yan. Yan yan. Ah, ligo tayo oh. Ay, daming isda oh, bunog. Daming bunog oh. Wala, kadami. Ayaw. Kadaming bunog. Hmm? Kita mo yung fish? Ha? Nakita mo yung fish? Paitan ba gayang? Hindi. Bunog. Nagkislap yung paitan. Hmm? Kadami guys oh. Ayun oh. Hindi na malamig yan pag nakaligo ka na. Sarap ng tubig. Ito yung pinakapagtugawan na eh. Ayun nga. Paligo tuloy ako. Maraming salamat po, Ate Loida, sa naninigay mo sa amin. Yun. Nag-enjoy ka ba tayo sa mga pasalubong nyo? Masaya ka ba? Oh. Si nanay, masaya ba si nanay? Masaya ka, Nay! Masaya ka, Nay! Masaya ka, nay? Masaya! Masaya? Paano yung masaya? Paano yung tawa kanina? Kusay. Ay, kusay! Kusay pala yung tawa. Tinago niya ng kaagad guys yung kape na isang Kape snack talaga si Nanay. May toothbrush dyan, gamitin niyo yung toothbrush. Ito sa kilikili. May toothpaste yan, te. May toothpaste, ate. Yung pang-ahit, ibigay mo kay kuya. Mag-ahit siya ng balbas niya. Pag nag-kiss tayo, magkamakwan. Para pag nag-kiss, hindi makiliti. Baka madumihan yung ganita. Baka yung nakikiliti mo. Ganda ni Indang, pink na pink ko. Diyan ni Karoma natin. Masok ba yun? Ganda ni Indang. Tingin. Hindi na, ako malambot. Hindi, malambot. Malambot siya, walang buto. Ano malambot? Hindi na masakit. Wala na yan. Hindi. Hindi kasi siya sinagad ng ng hiwa. Sumagkas din nagdubol ta. Ate, tulang na. Hindi na isagad ni Doc ng hiwa. Pero di ba sabi ni Doc huwag mong dumihan Kaya yung sis, parang nakaumbok siya. Aba, nagsagot. Upo daw. Ano yan, Dang? Di ko baga narinig yung Dang. Huwag mong dumihan yung sis, ha? Sagot. Opo. Sagot. Opo. For the first time, nag-opo. Ganda ng damit ni Indang. May mga ganito ka pa, Dang, sa loob. Marami kang damit doon, dress. Sabihin sa'yo ng mga klase mo, ba? Parang sinodam, oh. Oh, ganda pa ng baga. Labahan mo rin yung mga damit nila kasi, te. Hindi ka man galaba. Alam mo yung damit ni Tanggula, kami rin nagbili niyan wala nang itsura nung parang nung nagpunta kami dito, yan pa din suot niya. Kadami naming biniling mga damit sa inyo. Dalawa yung sapatos mo daw, meron pa to. Malalaki pa to kay Tanggol. Kaya man dak nakita. Tag-isa sila din, no? Bigyan mo yung kuya. Si kuya, bigyan mo. Kailan? Actually. Yung si kuya pa, bigyan mo ito. Buti na lang nagsama si ate, no? Yeah, ngay di. Ay, mga ka-Dragon Valley, babalik na rin po kami doon sa Gin Pool. Dahil si yan ay baka gising na. Bakit wala na naman yun. So yan, baling si tatay ay baka masalubong din namin siya. So dinilinan na lang din namin na yung mga ibang damit ay ipamigay na lang din nila sa mga kamag-anak nila at sa mga kapitbahay. Thank you so much po, Ate Loida. And maraming salamat po. Loida. Enjoy ang family nila. Ay, una na kami, Nay! Bye, Nay! Una na po kami. Hi! Balugbugan. Ay. Hindi, may hawak kasi tinapay eh. Kahit ano yan.
Mauna na kami. Saan na si Indang? Indang, magbalik ka na sa classroom mo. Baka hinahanap ka na ni teacher. Ayan na pala si kuya kabilis din. Mukhang nagtakbo na si kuya. Hala, kabigat pala yan. Bigat yan. Sa bagay, bigas ang ginabuhat na yan hanggang sa labasan. Pamigay nyo yung ayaw nyo. Pili ka na dyan, kuya. Yung hindi nyo magamit. Tingnan mo muna kung natin magpapasa sa'yo. Yan o, pang-pabaya. Yan na pang-pabaya. May mga damit ka dyan dang sa ilalim. Ito lahat sa'yo yan sa ilalim. Ayan, pang-nurse. Mauna na kami, kuya. Sige. Naligo pa pala si Ama. Salamat sa binibigay sa amin. Okay. Thank you daw po Ate Loida and Sir Robert. Mauna na kami, kuya. At may mga dala kaming bata. Hindi kami pwedeng magtagal. Ayan na sila guys, oh. Maligo na kayo. Sarap ng tubig. Sarap ng duyan mo dyan, Popot, ah. Ha? Video. Ganyan. Yan daw. Yan. Hi, kamo. Hi, guys. Ah, Hi, guys. takot sa tubig. Aray, ba't nag-iyak? Masarap dyan, oh. Parang swimming ko. Tuwang-tuwa ang Popot. Kanina ka pagising? Oo. Ha? Doon, hindi ko parang iligaan. Dito ka pabili. Teka! Mahulog ka na. Mag-shoes ka. Na, sarap ng tubig ni JB. Hindi talaga. 1, 2, 3. Wala, binutin na ka. Ano, tita? Ikaw lang man yung nababalik kasi ang pangalan, ante. Ha? Ayan. Hindi kami nakabili ng mga talong-talong. Walang gulay. Wala nga. Kayo nitong tuto. Balik daw kami dito sa 8 months ni JB. Akala ko Dito na ba? 7. kasi birthday. Maligo tayo lahat sa ano ha? Malamis ako. Kalamig kasi. Pero masarap yung tubig. Kababaw o, sarap hindi mo siya malalim. Si Yang ayaw niya maligo. Salamat Ama ng marami sa iyo. Palibas ko sa mga biyayang ito. Silbing lakas sa aming katawan. Magamit kami sa pagbibigay sa iyo sa pangalan ng Jesus. Amen. Kain tayo, kadrago. Kain tayo. Ano? Si Yang wala. Si Yang. Naliligo. Ito na isang babae. Isang babae nalulog sa... Green ba yung brown? Kain ka na. Yung gitna niya. Dapat akong gitna. Ako gusto ko. Manalo sa prita? Oo. Sa adobo. Doon o, masarap din. Mangan tayong mga ka-dragon. Saan na yung brown eye? Ito. Kalamig. Mas busilul kayo. Nabisinong kami guys. Nagna. Basta ka naman ante. Ito mabuti. Nakaluto ako ng mga... Magaling na yung tumang ma. Kunti pa. Na-injection ang ka. Oy. Injection. Ano inject? Sabi namin ayun yung gamot na injection. Ano? Na? Si Uncle Sanay. Tubig? Ang galulok yung salma.
Talagang sila lang magkaintindihan. Nag-uusap na yung dalawa. Nag-uusap na, nagkakaintindihan. Sila lang may sariling mundo. Huwag ka dyan. Sobrang lakas ng hangin ng alikabok. Balik daw kami dito sa birthday sa 8 months si Jade.